Ayan, so mayong adto mga higala, ako si Ishina Shias o kini nga atong vlog for today. So, da ako sa guwas sa balay. Dahil lang sa akong balcony. So ayan, hindi kasi ako makapagluto doon sa loob. So ang gagawin ko, supportive man jud akong asawa. Dito tayo sa labas pagluluto. Ayan. Ang akong nagtuon kay bulad. So, ang bulad nga ria. Kani. Ako na siya lutuon talaga sa ibutang lang na ako sa rep. Tapos ako na lang initon. Kasi nga, hindi ako makapagluto sa loob. Manggod. May maamoy manggod ang ating bulad. So, ano yan? Ako ang bulad. Ayan. Good luck sa baho. Saan sa kusilingan. Ayan. Mag-party-party din ako silingan karon. Ako na siyang luto ang tanan kaya hindi nga ako makapagluto pag nandun ako sa loob. Langogan ako ng mantika. Ay kamay man ang mantika. Diba? Shout out yun sa aking pananim. Okay. Kita nyo ba? Kita man. Ayan mga higala, tanawa ko din yung akong niluto. Kaning bulada ni siya kay gi-order na ako ni dito sa Dubai. Kaya may nagtitinda man dito galing pang Pilipinas. Masarap yung bulad nila doon. Ilagay ko sa description yun. Ang sarap ng tuyo nila doon kaya hindi jud maalat, mura jud Pilipinas, mura jud ang bulad sa akong ayaan bitaw. Ayan. Lutuin ko na siya lahat. Ito yung dilis na maliliit ha. Tapos meron din ako yung isang pang tuyo. Smelly? Pumasok yung ano sa loob, baho. Ayun nga ba sinasabi ko eh. Sana walang magreklamong kapitbahay. Dito lang to sa aming balcony. Naglikod lang itawon ko nga rin ah. So, ang konsekwensyon natin dito ha. Itong lipatan namin bago masok, okay to siya kasi natin namin bakay. Doon, isa lang ang kwarto doon. Tsaka, delikado din kayo pag magbuto pa nila doon. Kaya laging open doon mga ano eh. Ito lang natin siya eh. Kasi mo ito kung ba na ang kuwan ba? Ang bako. Kasi natin nagmaayaw ko tayo. So, luto natin siya. Ayaw na kain. Siyang iin, hindi sa kubang. Kailangan mo dilalang lagayan eh. Ayan. Tapos, nang salang ulit tayo. Ito na siya oh. Dito na yan siya. Alam niyo ba, nahirapan na akong umupo ha. Ay yung tiyan ko na naiipit. So, tignan daw natin eh. Ang sarap ng yun sila ba? Hindi siya maalat masyado.
lutuon og tarong kay pa plaster man tag tarong. Ay daman to sa kuha. Kani kayo ng bulat ba dili kay para doon ako sa tarong kay ako sa kuha man. So kanang yan mag-ano yung bako. Kita niyo ba? Kalagitnaan. Kita ba ko ninyo mga higala? By the way, ang higala dahil sa Tagalog no or sa English kay sa Tagalog kay kaibigan. Sa English naman friends. So sa Bisaya higala. Cebuana language. So Bisaya jud kayo. I'm proud to be Bisaya man jud ko. Ipaningot na ko ba? Alam nyo ba, supported kayo kung ba na, oy, sira man gud ning among staff, gitarong gid niya at duha gid ni ka oras ang diya gigugol nga rin para matarong gid ning among lutuan kanihay. Kaya nasira na niya siya, ambot may daay, hindi makasingaw ang gas, bitaw. So, gitarong gid na niya niya. So, dahil nga rin sa kabikas ang akong giluto, bitaw. Kani. Buwan ang gagmay na dilis. Malamig kayo ah. Ang akong asawa kayo, very supportive kayo. Ano? Hayag ito, paningkamot yun siya para lang yun maayo ang among lutuan. Kung laing asawa pa yun, hindi ano makaluto, bakit tinang inganin pula, dili oy, bisang saguwa. Tulo ba niya kalutuan ang lutuon? Luto na ako, kaon na ako. Lamig yun ilang bilis ba? So, mo na ako ang background nga rin, ah. Ayan. Diba? So, mo ni siya. Ay, ang bot. Nagdugdug na dito sa igbaw. Sumasig, nagreklamo na yung aking silingan doon sa taas.
habang nagluluto ka, kailangan kainin mo din yung niluto. Ginautay-utay na ako pagkaon. Lamay man gusto din siya pag di ba nga 4 months na yung chan ko, grabe din ang baka ito man yung time na naglilihi ako kasi nung 1 month tsaka 2 months hindi man ako naglihi. Nung naging 4 months ang chan ko tsaka ako sige kain-kain kung ano-anong hinahanap ko ba. Hala, narinig ko na yung sa taas. Dug, dug, dug. Ito na yung aking natapos na lulutuin. Meron pa akong last na doon. Ito na siya. Ayun o. Diba? Bulad is life. Pabulat-bulat is life pa ako mamaya. Napatawag na kami dun sa baba. Ko siya nilagay sa ano na to, garapon. Then kukuha lang ako dyan kapag gusto kong kumain. Kita nyo naman, di ba? Uy, kalami sa dilis. So ito na yung ating diluto sa guwas. Gumawa na ako ng sausawan. So tilawan na nato ni siya. Kaon ta mga higala day no. O diba, may dabaw ko pipino nga rin. Kami kaya gusto gid na ko ni siyang dilis nagagmay kay dili parat. Pagkahuman din ako naglutog bulad kay naligo ko no kay di kidin taon mo halok akong bana sa kuha kay baho daw kong bulad. Akong kanon kay medyo lata-lata. Sobra sa tubig nga akong luto. Ngamit kayo. Kung ba natas akong atubangan, bala ka lang maglantaw ka diha. Giluto na ako, sibutan na ako sa ref to.